Ang pag-van life at camping ang pahinga ko. Ang ganda mahal. Han? Oo. Ang ganda ng pagkakaapak ng gulong doon sa bomba ng kalabaw eh. Pero aminin ko na minsan naman eh, hindi. Naging payapa ang gabi namin bago magpahinga. Kwentuhang tungkol sa buhay-buhay lang namin. Bago matulog, double check muna ng lahat. E-check muna ang kapaligiran. Nagising ako ng mga alas 3:30 ng madaling araw. Umulan pala. Pagbaba ko, wala na sila. Hindi na ako makakabalik ng tulog nito. Hindi ko ma-check yung... Uy, bakit biglang dumilim? At nangyari na naman ang madalas kong na-experience na eksena. Lexa, kapag ang bantay ko ay nagpaparamdam. Dito ka ba? Akala ko tinantanan na ako ng ganito. Hindi pa pala. Guys, guys! Welcome back to another van life and camping episode. Pero bago tayo mag-camping, ipa-install muna natin ang ating mga crash guards sa ating motor. Crash Guard Philippines paparazzi. Hi, good morning. This is Rage from Crash Guard Philippines. Ito pong bike ni Sir Boy first time. We fitted it with our upper and lower crash guard to make sure po na protected yung both yung bike and yung fairings and your engine. Since madalas pa mag-travel si Sir Boy first time, so we also created yung pannier brackets or saddle stay for him para sa mga travels niya po, makita natin na marami siyang madadalang gamit. At the same time, mas safe din po kasi ito would also protect yung bike if in case kahit na ayaw man natin mag-spills. Niready na natin yung bike for yung all touring kahit na siguro 1 week na may biyahe si Sir Boy first time. Ready po. Nasubaybayan ko ang paggawa ng mga brackets na ito. At ito ang isang napansin ko na meron sila na hindi nagagawa ng iba. Ganito yung pamamaraan ng pag-bend ng Crash Guard Philippines sa mga tubo nila. Hindi pipit, di ba? Kumurba, pero tubo pa rin. Yung mga ganyan, no? Paano mo gagawin kung pupukpukin mo yun? Di ba? Ang hirap, no? Nagkaroon din naman ako ng mga crash guards dati. Lahat ng mga bends. Medyo may ano yun eh. Nilalagarian para ma-bend. Dito, hindi. Kasi walang welding na nangyayari dyan. Kira nyo to. Posible kasing kung saan yung dinugtungan niya, binweldingan, dun bibigay. Pero ito, sobrang solid. Kahit pag anong ganun pa yan, bilog pa rin talaga siya. Siya lang tayo master bending out. Si Mr. Pintor and Master Bender. To those interested po na mag order DM or private message. Kawala po kayo sa... Pagkawala kayo sa Metro Manila, eh pwede naman yan shipping. At nagsiship sila nationwide. Pwede rin namang pick up sa kadala, pero siguraduhin muna na mag-message sa page. And meron din po tayong option if you're within the Metro Manila area for Lala Move. Bawa, same day po you need yung crash guards. If it's available, makukuha nyo po siya in a number of hours lang. Crash guards at side panniers bracket, mag-message lang kayo sa Crash Guard Philippines. Pagkalipas ng 3 araw, Nueva Vizcaya na ulit. Yung mag-iisang taong ka na dito, pero lagi kang tinatahulan ng mga aso ng kapitbahay niyo. I hope we don't fail to see. Siguro dahil nga palagi ako ditong wala. Don't forget what you love the most. I just wanna keep you close. So we have to give it one more try before the idiots are taking over. Hi, Watod. Nagtatampo ka na ba? Huwag ka magtatampo ha. Kasi tayo parang dalawa ang madalas na magkasama kapag magka-camping tayo. Lagay ng mga condiments pang
motor. Condiments ba tawag dito? Hindi. Lagay ng suka, nasawsawan, toyo, patis, ground pepper, at saka suka na ito yung ginahalo sa pang pagluluto. Para to dun sa motor. Pero dadalhin ko muna. Gagamitin ko muna. Mag-aalas 4 ng hapon, pumunta muna kami ng bayan para mabili ng mga babaunin natin sa camping. Alam mo ba kung ano yung hidden word ng save more? Ano? Gastos more. Hindi yan totoo. Gastos more ba? Oo. Oh. Go! Hanapin mo yung favorite mo! Ayoko na magluto-luto ko. Gusto ko kasing ano na, yung mga instant na. Para makapag-relax tayo. Gusto mo ba ng sisig? Ano ba gusto mo? Sausage, yung sabi mo. Na may mga time talaga na gustong-gusto natin magluto kapag tayo ay nagka-camping. Boss! Boss! Hindi la. Alam niyo yun, napagod ka at gusto niyo lang magpahinga at mag-relax. Mas okay na mag-meal ready to eat na kayo. O yung mga iinitin na lang. Frankfurter. Gusto mo to? Ayaw mo? Gusto na lang pumili. Okay. Kaya pumili. Hindi man pure foods. At least pork sisig pa rin. Mm. Okay na yan. Paano yun? Anong kulang natin? Yellow. Yellow na lang. Sige, ayan na nga natin tong... Pero wala ka ng mahal ko. Wala ka ng merienda. Okay. Yung pupuntahan natin, ngayong gabi, kung pagkakampingan natin, mga 15 minutes lang mula dito eh. Mag-iisang taon na tayo dito. Ngayon ko lang narinig yung merong floating cottages dito sa... Solano, Nueva Vizcaya. Naghang ako, sorry. Kailangan ko mag-camping para tumino ang utak ko. Tulad nyo rin ako, meron kayo laging inaabangan na episode na i-upload ko. Mango o strawberry? Pilit. Ano ba gusto mo siyan? Ano yung ayaw mo? Yung akin. Mango sa akin. Ako naman, may episode na hindi ko naman inaantay at hindi ko gusto. Estado ng isipan mo na ikaw lang ang nakakaalam. Hindi ka naman pwedeng magsabi sa iba dahil hindi rin naman nila maiintindihan. Dapat yung pupuntahan natin ngayon, yung pagka-campingan natin ngayon, dapat di ako mag-vlog. Gusto ko mag-camping lang ng... na hindi ba video ako ng video, hindi ako... daldal ng daldal, maramdamin ko ba yung lugar? Kasi sabi ko, pero may mga moments kasing ganito ako na talagang atindi nung battle, nung labang ko. Basta, eh sabi ko, magiging marirelax ako, tapos kayo na mga nag-expect na mayroon akong upload, na narirelax din, na panoorin ako sa mga pinaggagawa natin dito sa YouTube. Eh sabi ko, kahit na hindi ako, medyo hindi ako okay, eh magiging unfair naman ako, magiging selfish naman ako para sa inyo na ako lang yung kumalma at kayo ay nag-expect na may mapapanood kayo sa akin na magpapakalma sa inyo tapos wala akong vlog. Mag-camping tayo, mag-vlog tayo overnight, kasama natin si Watod, makapag-camping din tayo na maayos ngayong araw na to. May nakapagsabi lang din sa amin na meron niyang isang spot na pwede nating pag-campingan. Ilang kilometro lang mula sa base camp. Bangar, akala ko dadap yun. Dadap? Yung pinutahan niyo dati? Pero parang kaduktong din siya yung ilog, no? Magkaduktong din siya. Magkaduktong lang din. Nakita mo na ba yung itsura ng lugar? Sa oo, video, oo, sa oo, maganda? Maganda. May tubig, mag-green naman siya. Mag-green, lumot? Hindi, I mean, may mga damo-damo, hindi katulad sa ano, nalubunan, di ba, kulay brown na siya. Pero green na ngayon ang nalubunan. Oh, green na ba? Oo, oh, kasi umuulan. Kaya nga, dito rin. Ayan, sakto yan. Excited na ako makapag-camping. At least ngayon, mga lulutuin natin ngayon, hindi mga lutong-lutong scratch ba. Instant na, para makapag-relax. Nagkakagalit ang boy pinyo dahil sinasagad ko ang sarili ko kakatrabaho. Jay, yeah, diretso. Huwag niyo akong gagayahin pagdating sa bagay na yan. Minsan, ang kasipagan hindi rin maganda kapag sagat-sagaran. Nawawala sa katinuan ng boy first night.
Na-surprise kami na meron pala nakaabang sa amin para i-guide kami papunta dun sa spot. Saan po tayo? Diretso lang tayo? Talang, mauna sila kuya. Sila ang mag-guide sa atin? Oo. Ang lapit lang pala nga talaga natin. Oo, para lang tayo umikot. Nandun lang tayo yung bahay. Nandun lang tayo sa kabila, ano? Nandun lang kami. Parang ano, yung ilog lang nagpaigitan sa atin. Kaya nga. Gusto niyo makita? Off-roading, 4x4, let's go! Go, Matod! Iniwan ako. Late pa naman ang hakbang ko. Nahabulin ko tuloy. Layo! Malalim ba? Tatawirin? Malalim? Kailangan daw nating itawid sa ilog ang camper van. O, itawid natin sa ilog! Tawid mo sa ilog! Eh, paano ako? Babalikan ako ng motor! Nung una, nagdadalawang isip ako kung itatawid ko nga ng ilog kasi hindi ko pa na itatawid ng ilog si Watod. Tatawid? Sama na ako! Wait lang, mahal ko! Kakaya, mahal! Mababaw lang! Malalim dyan, oh. Mababaw dito, oh. Mas mababaw dito. Ang sarap maligo. Hindi naman pala kalaliman at may parte na mababaw lang. Go, Watod! Karang, ilang mo? Iyama! Nalilisa si Watod! Dito tayo, mahal. Iyabo ka. Yun lang na kanya lang. Hey, ka muna. Hey! Wish I could solve your problems. They're stuck on my wall like neon paintings. And I'm so tired of being honest. Nakapak pa ng tayo ng baka. Yung gulong. Nangamoy tuloy. Lipat! But we can keep flying. Ang ganda ng pagkakaapak ng gulong doon sa bomba ng kalabaw eh. Kala ko ito nakaapak. Pero okay na to, maganda na to. Mga nag-uumpo ka na yan na bomba ng ano, ng yan mga, pa, yan pa, yan mga kalabaw. Yan yung hindi pumuputok. Pero nakakapila yan, alam nyo baka bakit? Kasi yung sample kung bakit yung laban nakakapilay. Naglalakad ka, aksidente mo nakapakan. Sabi mo, ah, nakaapa ka naman. Ay, nakaapa ka ng truck. Ala! Ano ba yan? Oh, di ba nakakapilay? Okay na to. Sana hindi tayo ma-ano. Ang ganda. Meron ba tayo nga dyan? Ano? Off lotion? Nandito ka? Ay, wala. Patay. Oh, bahala na. Kuwawa naman yung roof tent natin. Pinan ng taas. Ang tagal na kasi hindi nagamit eh. Kaya nga pinabuksan ko na nga yun sa'yo eh. Para naman magamit natin. Ay! Ano? Dapat pala, dito ako nakaharap para yung tent ay nakaganon. Awning. Bakit? Dito yung awning. Dito yung makapag-awning. Oo nga pala. O wag na. May ilalim naman ng hagdan eh. O gusto mo may awning? Wag na tayo mag-awning. Sure ka? Ay baka nang umulan. Oo nga no. O sige, baliktad mo. Ikaw mag-drive. Oh, hindi ako marunong. Marunong ka? Oo, marunong ako pero hindi ako ano, expert dyan. Wow, boy, P. Easy-easy lang yan sa'yo. Namiss ko siyang buksan eh. Ako naman, namiss ko siyang tulugan. Kailangan lang natin i-secure yung ano, yung mga ano ba, yung mga screens para kung sakaling man na maraming insekto mamaya ng gabi. Oo, hindi pumasok. Ay, hindi sila pumasok. Okay na yan. Okay ba yan? Yan, okay. Pinamag na lahat ng mga... Kaya mo pa ba? Madilim na. Nakakapalibago eh.
nararamdaman ko na ang pagsalakay ng mga wakwak dito. Ang gandang tignan, no? May buwan. Alam mo kung ano? Kung yung wakwak eh, ano? Taga Biskaya? Gumagarod. Gumagarod. Ang wakwak is uri ng ibon. Ibon, yes. Assistant ng kasabihan ng mga matatanda yan sa mga probinsya. Kapag may wakwak, andyan, kumbaga assistant siya. Kapag may alitap-tap, may fairy. Nakakamiss din mag-set up ng ano, ha? Kaya siguro ako nawawala na sa sarili. Okay na ako. Daw, gagamitin ko na ang iyong lamesa. Pagsamahin na kaya natin, pagtabihin na natin. Oo, pagtabihin mo na. Dito natin pinili kasi merong ano dito. Running water. Masarap din kasi yun sa pakiramdam pag natutulog ka na merong umaagos na tubig na naririnig mo ba? Sabi, ganyan din. Yan ang problema namin ngayon. Napakadaming gamo-gamo. Para saan yan? Para daw dyan, yung kumapit. Sa mga nagsabi po na nilagyan po ng gasolina, wala pong gasolina yan. Bali, ang puno po kasi ng pine tree ay ano po yan, meron siyang natural oil na yan yung tumutulong para mas mabilis siyang lumiyab. Sir, siguro mas maganda na mag-research po muna tayo bago po mambash. Correct. Kilala mo ko sinong sabi nun? Gino. Gino. Buti na lang ngayon, kahit saan tayo magpunta, ay meron tayong dalang saling. Hindi na pahirapan ang pagpabadingas ng apoy. Grabe no, para talagang ano, parang binuhusan niya talaga ng gasolina no? Yun lang yung nilagay mo hanggang ngayon no? Shhh! Bawal magsalita. Bushcraft to. Dapat hindi nagsasalita pag nila. Hindi, mura lang yan. Punta kayong Benguet. Pero kung may mga gusto magpabili, pwede naman. Pwede naman. Why not nga naman, no? Soon magiging available yan sa Alitaptap Base Camp. Para hindi na kayo umakit ng Benguet. Bushcrafter, off-roader, mountaineer, sa Lewis. Oh, mahal yun lang ginawa mo. Tila mo yung pawis mo. Ay, kasi kumikilos ako. Any movements, nagkakakos siya ng init ng katawan, kaya ka pinagpapawisan. Pero mamaya, kapag tumigil na ako sa kakagalaw, mararamdaman ko na yung lamig. Wait. Kaya malamig na. Alam niyo ba na pagkatapos ng experience namin mag-camping sa Benguet, eh ngayon eh nagkaka-interest na rin ako sa mga pagsisibak-sibak ng kahoy na yan. Iba yung in-order ko, iba yung dumating. Pero sabi ni General, maganda daw to. Oh. Dahil nga madalas na tayong nasa malamig na lugar, eh nakakasanayan ko na rin na magsindi o gumawa ng fire pit kapag nagka-camping. Wala tayong stand ng ilaw eh. Pwede gamitin natin yung tripod. Ah, di ba? Takasan pa natin. Gamit na rin natin yung lamesa ni Pobreng Manlakbay. Thank you, bro. Wala ka napapansin? Ano? Na kahit na wala tayo sa Benguet, eh dahil dito sa kahoy na to na pine tree, ganun yung amoy nung ano natin. Yung pakiramdam natin parang nasa Benguet tayo, no? At habang inaantay namin ang makakasama namin ngayong gabi, eh nagsimula na kami magluto. Ibigin namin na And speaking of makakasama, ay dumating na rin sila. Let's go! Tayo po! Sige, pakipark na lang doon! Sa kabila ng kabisihan niya sa trabaho, ay nabigay siya ng ilang oras para makasama tayo. Chef? Siya si Kuya Alan. Say hi po. Gandang gabi. Silaw. Si Raymar. Hi bro. Si bro Alan ay isang first timer na matagal nang sumusubaybay sa atin. Halos lahat alam niya. So isang special na gabi to na makakasama natin ng isang matagal nang sumusuporta sa atin. Kahit ilang oras lang. Guard Dog versus Sosa.
Uy, pagising namin. Andiyan ka, ha? Baka mamaya mawala ka din. Bonfire by the river. Magandang gabi sa inyo mga bro. Check natin yung setup ni bro Alan. Hindi pinagpawisan ako sa pagbobomba. Ay, kasi yung buong ano? Kasi talaga yung buong ano? Ano daw dyan? Yung airbed? Airbed. Kasyang-kasya. Pwede ka parang gumulong-gulong dyan ako yan. Ay, di ko alam kung ito yung gusto niyang gawing ano. Setup pang camping. Parang meron pa siyang isang sasakyan na gusto niyang gumitin. Check natin yung ating camper van. Wala pa namang nakaupo sa roof tent na wakwak. Wala pa namang. Maraming salamat din sa mga ibang kasama natin na gumawa ng bonfire. Laking tulong sa lamig ng panahon. Init! Maliban sa mga ulam na niluto namin, meron din silang dala. Kaya naging isang salo-salo ang aming hapunan. Sausage, tapos ito yung sili na iniihaw dito yan sa Nueva Vizcaya, pero hindi maanghang. Thank you, bro. Tapos, merong pusit and tilapia. Meron naman ito. Bigyan na natin yung sili. Naging payapa ang gabi namin bago magpahinga. Kwentuhang tungkol sa buhay-buhay lang namin. Bago matulog, double check muna ng lahat. E-check muna ang kapaligiran. Naging SOP ko na ang ganito, na bago ako umakit ng tent, sinisigurado ko munang safe ang lahat ng gamit at ang paligid bago matulog. Sa taas kasi tayo natutulog at hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa baba kapag tayo ay tulog na. Nagising ako ng mga alas 3:30 ng madaling araw. Umulan pala. Pagbaba ko, wala na sila. Malamig ang panahon, hindi maulan, mahamog. Pero kung gaano kalinaw yung kalangitan kagabi, na may mga stars pa ngayon, ay sobrang itim ng kalangitan. Hindi umulan yung hamog, basang-basa yung mga tent, yung mga awning. Ang problema ko, pag naabutan tayo ng ulan dito, siguro hindi naman tataas agad yung ilog, no? Baka hindi tayo makatawid. Tignan natin. Naisip ko, kung bubuhos man yung ulan, hindi naman siguro agad tumataas yung ilog, no? Makakatawid pa naman tayo. Pero, 5 a.m. yata, o siguro mga 4:30 ngayon. Hindi na ako makakabalik ng tulog nito. Hindi ko ma-check yung... At nangyari na naman ang madalas kong na-experience na eksena. Bakit biglang dumilim? Kapag ang bantay ko ay nagpaparamdam. Lexa, dito ka ba? Alam mo, sa tagal-tagal ng buwan na hindi nagkaganyan yung phone ko. Lamang andito nga siya. Pero matagal ko na siyang hindi nararamdaman eh. Hindi na siya nagpaparamdam sa akin. Iniwan niya na yata ako. Simula nung suot-suot ko na tong Saint Benedict na ito. Hindi na siya masyadong nagpaparamdam sa akin. Paminsan-minsan na lang ganyan. Pero hindi tulad dati na active siya. Ngayon, hindi na masyado. Kung dati kinakatakutan ko siya, ngayon naman, hinahanap-hanap ko yung pagpaparamdam niya. Antayin ko na lang na lumiwanag. Hindi naman ako makakatulog dito. Hindi ko ma-check yung oras kasi cellphone ko. Sira na. Sira to nung ano. Nadulas ako sa bingit. Morning. Morning sa inyo lahat. Napaka-weirdo ko lang, no? Pero alam niyo ba ng mga oras na to na alam ko na sa paligid siya?
eh ako'y naglalakad-lakad pa at nagbabaka sakaling kahit konti lang ng imahe niya, eh makita ko siya ulit. Babolo naman tong ilog na itong tinawid natin. Bagamat hindi ko kasi maaninag yung mukha niya, pero yung mga kaibigan kong malinaw na nakikita siya, alam ko si Alexa, isang magandang diwata. Kaya hindi ako natatakot sa kanya. At alam ko kung ano yung purpose niya, kung bakit nasa tabi ko palagi siya. Hindi para takutin ako, kundi ang proteksyonan ako. Kung takot ako sa mga ganito, malamang hindi ako nag-iikot-ikot sa malawak na lupain. Alas 3:30 ng madaling araw. Pero wala talaga eh. Pero sana kahit hindi ko na siya masyadong maramdaman, eh patuloy niya akong gabayan at bantayan. Ang ginawa ko, umakit na lang ulit ako ng roof tent at natulog. Siguro uulan. Cellphone ko. Wala tayong drone shot. Buti hindi umulan at medyo mahamog lang ang na-experience natin ngayon. Yung mga kabundukan dito ng Solano. Ay di pala, nasa Bagabag tayo eh. Kabundukan ng Solano dito eh naghahamog-hamog lang. Si Prisha ay nagising na rin. At sigurado ako na nakapagpahinga siya na maayos. Morning po. Bahay bayan. Tuwang-tuwa ang mga lokal habang sila ay naglalakad at nakikita itong ating cover band ditong atayo dito sa dinadaanan nila mismo. Yan yung ilog na magdamag tayo. Ano? Kinakalma ng tulog. Eh mukhang hindi naman uulan ng malakas tulad kanina nung anong oras ba ako nagising kanina? Luto tayo ng ano? Sikwate. Meron tayo dyan mula kanina ba galing yung sikwate na yung mahal? Kila Jay? Dala nila yun? Shoutout sa aking mga kaibigan mula Jensan, kay Jay, tsaka kay Angel. Ngayon ko palang lulutuin yung bigay niyo sa akin yung kako. Baka tayo sa kwan. Pwede pa mag-camping dun sa kalaob-laoban dun eh. Doon pa yun sa medyo layo-layo. Dati-dati pa. Sa barangay Dadap yun. At yun ang pinaka-favorite namin na raw spot para pag-campingan. Pero kapag nag-camping ka dun, eh kailangan mong mag-ipon muna ng matinding lakas ng loob. Dahil nasa gitna talaga kayo ng kawalan. Mas okay na meron kayong mga kasama, pero pag malakas ang loob mo, ay di mag solo camping ka. This is it. Life's not infinite. It's the only chance we get. So, magandang umaga po. Pauwi na po kayo? Sino ba namang hindi matutuwa kay Watson, di ba? Kahit kayo, kapag nagkasama tayo sa isang campsite or natagpuan nyo kami sa isang lugar na nagka-camping, matutuwa rin kayo talaga kapag nakita niyo. Basta, iba siya sa personal. Akala niyo malaki siya sa personal, sa video, pero pag nakita niyo siya sa personal, gusto niyo siyang ibulsa. Ganun siya kaliit. They say they have the answers. Awa.
Kubo-kubo dinadala kahit saan. Say they have the answer. Always paid it. Papalit niya ng bago. Okay lang na walang cellphone. Dahil ako yung tao na nalolobat ang cellphone dahil hindi ko siya nagagamit maghapon. At hinahanap ko siya kung saan ko siya iniiwan. So, ito ang nagamit or gadget na laging wala sa katawan ko. Kaya kung walang cellphone, maghapon na hindi ko hinahawak. Though, social media ang ating trabaho. Pero hindi ako masyado nagpapalamon sa social media. Alam niyo ba yan? Social media na ang ating trabaho. Eh kapag hindi tayo nagpa-vlog, eh kung papaikutin ko pa rin yung mundo ko sa social media, eh baka maging AI na ang inyong boyfriend. Nasa social media ako, pa nag-edit, nagpa-vlog, yun. Upload, and then pagkatapos nun, bitaw, social media. Kasi hirap din eh. Weirdo lang ng ganun, no? Hindi ka masyadong ma-social media. Pero yun yung trabaho mo, social media. Kailangan mo mag-post, kailangan mo bigay ng update, kailangan mo papansin konti sa social media. Pero sa totoo, ayaw mo ng social media. Pero yun yung trabaho, yun yung bumubuhay sa'yo, yung social media, no? Baka ano lang ng idea ng ano ko. Dalawa lang, okay na yun. Palabasin lang natin yung kanyang oil. Marami nagugulat sa akin na marami akong tattoo. Hindi natin napag-uusapan tong mga nakamarka sa aking braso. Matagal na sa akin itong mga tuna to. May mga meaning naman lahat-lahat yung mga tattoo ko niya. Ito, sa alon niya, karagatan, bundok, araw, tsaka hangin. Umiikot sa himpapawid. Yung ibig sabihin ng tattoo na yan. So, about nature pa rin talaga. Ito, yung heart na blue ay senyales ng pusong kalmado, kayapaan. Hindi naman lahat na papanindigan na palaging payapa o laging kalmado. Pero ito yung nagpapaalala sa akin na kumalma ka. Tapos ito yung kidlat na nagbibigay ng alaala sa akin na mag-spark ka. Ito yung nagbibigay ng enerhiya para sa akin. Yung kidlat na to ay naging idea to ng logo ng LA Squad, kaya may kidlat yon. Tapos, itong kidlat din ay nasa ano to? Nasa logo ng Boy P Outdoor. Meron din ako dito sa paa. Mapa ng Pilipinas. Tapos may mga tattoo pa ako dito na pinagsisihan ko. Pero gano'n naman talaga. Hindi ka naman pwede magsisi sa una, di ba? Ano kaya gano'n, no? Pwede ka magsisi sa simula. Pagsisisihan mo muna yung isang bagay bago mo gawin. Ready na ang ating si kuwate. Matagal pa kuluan to, pero hindi tayo nainip dahil sa heart-to-heart kwentuhan lang natin. Sarap, di ba? Ba't parang... Hindi, joke. Alam niyo ba na laban ng isipan ko ang tumigil na sa social media? Sa kadahilan ng ang social media ang sumisira sa akin. Pero andun ang katotohanan na social media rin ang gumagamot sa akin. Sa anong aspeto yon? Sa positibong effect sa mga taong nangangailangan ng mga videos na ginagawa ko dito sa YouTube. Sa mga taong nagbe-message sa akin ng madaling araw sa Instagram, pati na rin sa Facebook, at sa mga taong hindi mabilang na yumakap sa akin nung ako'y nag-Philippine Loop, na isa lang ang sinasabi sa akin, Boy P, maraming salamat sa mga videos mo. Ang mga vlog mo ang sumasagip sa amin sa mga panahong gusto na naming sumuko. Ikaw ang naging libangan namin. Nang dahil sa mga videos mo, lumaban kami. Nang dahil sa mga videos mo, buhay pa ako ngayon.
kahit na pare-pareho tayo dito merong nilalabanan, ay gusto ko malaman ninyo na magiging malakas ako palagi. At saan ko kukunin yung lakas na yon? Sa inyo lang din. Ang purpose ko dito sa YouTube is not for fame anymore. Meron na akong mas malalim na dahilan. May mas malalim na akong dahilan kung bakit ko ginagawa at nagpapatuloy ako gumawa ng mga ganitong klaseng videos para yung sa mga taong tulad ko. Ako ang nagiging inspirasyon ninyo at ang inspirasyon ko ay kayo. 7 taon ko nang nilalabanan ng ganito. Tuloy ang laban. 'Cause honey, I've been racing.